Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat dati pakasalitaan ni Elsa Napoluan, Magu, Kato, Magu, Kato. Dear Manong Nemi, adu Manong Nemi timang daydayaw, iti kinasaya at ti relasyon mi siyak nga manugang. Ti relasyon mi iti katugangak nga babae, Manong Nemi. Kunada nga rod, da kay mampalatag katugangan nga nagpintas ti relasyon nyo, kunada. So nga siyak nga manugang, kaninanang nga ina ti asawak nga katugangak, nagpintas ti relasyon mi. Gabot na ti asawak ket iso Manong Nemi iti burdek, kadakwada nga limang agkakabsat. Limang agkakabsat Manong. Ti asawak ka ni Carlos. Da kamin Manong Nemi tinangala kininanang korason ti katugangak Manong. Idi tanabalo isunan ket tapno saan nga agmemesa iti family house da. Pinaupaan dan Manong Nemi iti family house da. Sa imayen ni nanang dito'y sidong mi ngagasawa. Nga dahil tatikunada Manong Nemi nga nakasaysaya at ti relasyon mi ngagkatugangan. Agtinulong kami Manong. Nga agisikaso kadagiti nasken nga income asikasuan iti bigat, palubusan mi ti asawak Manong Nemi nga mapanagtrabaho, mga obisina, palubusan mi Manong Nemi dagiti talo nga anak mi. Da Jerry, ni Jenny, ken ni Jelly, nga mapanagbasa Manong Nemi. Agpadpada kami nga makumikom iti katugangak Manong Nemi nga ninanang korason, no kastang iti bigat. Sano makapanawan digiti agkaama, agpindas pinagtinulong mi Manong. Division of labor ako nada. At ako na ni nanang, Elsa, siya akong ti makaamo nga agdalos iti uneg ti balay, ti salas, iti kwarto, iti kusina. Ken kasama na iti arubayan. Ta si kabasitin ti aglaba. O nanang, akong problema. Uno anya nga tanong tinulong ta pala mo na dito eh. Sa tanto tinulong aglaba. Ano ba ko na manugang ko? Nabimilas pa katugangak. Tapos di kasta kabayatang agdaldalos tananang, agit inistoryata. Kabayatan nga asas kasunta di kiti masetas dita hardin, agsasayita ta. Kabayatan nga babanda talikod nga agdalos, nga mangurnos ka nga, ay lakit satan tumapando nga aglaba. Nga bali ata washing machine mo iti paglabaan ta, kat manugang. Nanang nung daduma ta ananang ket kasla kay ko ti hand wash. Sa bagay, nalingagrugit digit anak mo nang naruna ka digit ko para balay da.
kinuri pa digiti do pormeda. So nga kasalsang napintas datan may washing machine so nga naglaing tangag padbada nga hand wash di ginwas ta. Ket no awan to Brahmin manong nemi agin inistorya kami. Kinapudno na kita kinuto kami pa ya. Iso nga kita aglabas kada kami manong nemi no kasta nga kinuto kami. Ay! Lumabas kami pa eh. Alam mo napo na talaga nga believe kami. Iti kinasaya at yung agkatugangan. Ti manuken kato. Aking kinuto. Ilin to tayo kita duma di takit apaw. Kasla dala asugin pusa. Mamano na o di kita kaskada kayo nga manuken kato. Dadamit lang una iti tayo dayawan manon na iti asawag. Kan pagyamyamanan na kanyak. Nang ro naman nun nemi kat manay nayonan nga may nanayonan iti tawen ni nanang adan na kita ang angalin na nukama nun nemi when ag senior citizen. Tama nung amin ti tawanan ti inaunada adda pa yan apu ko ti tuod ni nanang manon nemi kada kita ay upat nga inauna nga anak na. Kat ni Jerry manon nemi agga college ton. Sumaron tumati ni Jenny. Dumadakil lagi anak mi. Dagiti talo nga inauding apu ko ti katugangat. Iti asawak nga burdak. Manong nemi. So nga dari kiti kuntaw manong nemi nga angalan mo ni nanang iti panagsakit ti sakan na, ti bukod na, susop na, ti ulo na. Pagdanagan nyo nanang. Diyan ka ba't kita bukarin ka nga tumulong. Hindi ko mapilakit nga kwa. Nagtutukaw kailatan, adakmat, napigsakmat. Da kayo kat bumakit kayo. Dadalawan iti pagkamanyamanak kang ka, Elsa. Amom no sa bali ko malang balay, ti ayat ko. No adak ko maitayan da antim nga na. Di ipag mo. Ni hang ipag ang antim. Di kapsat ko ngay. Api ko mamapagkay kami ti kapsat yo. Ken kastapat na di ay ipag mo. Ay, ipag mo. Ni abirat ko rak kuma. Ni abirat mo nga naganatayin. Ni nanang met. Api nagrigat kayo ang sumiplot na panunot yo. Nadamin di kitugundawin ako anak ko. Diyan ka mo dyan aramidag. Ada mapampanunot ko nga aramidag. Ito ko malipatak. Mahutawan nyo na yan. Kita 67 akto na. Ubi kayo mananang. Una damat di kita masapan nagkabaw ko nada. Tulok yung kabaw kayo. Iso nga rodadya ko na. Pasari adda pang panunutak nga ramiden. Intuno ko ang kit malipatak. Kita nananadan nyo tarik na yun. Banyo tigatangan kanto ka dati agas nga pangagas iti panagkabaw. Halaman, manukan ko. Aya? Narigatan no ko. Ato ka no digitay, wakit, madingag kabaw. Ano nga madi? Nagkabaw nga rin, di madi. Awan ti magdanagan nyo, nanang. Uri sa nga ibaga ni Carlos, nga anak yo. Siyak nga manugang yo. Baka nakarakaro pa iti pa nangasikasok ka na kayo. Ngam di kita anak yo nga mismo. Kidahit ako rin ti pagyamyamanak kang ka, patgikunin nga manugang. Nga dahit atiga po na no, apay nga nagbalina ka na siya at nga katugangam. Dakal ti pamatig nga awan to ti sabali nga maringguran, kanyak, no kabawak ton, no saan nga sika? Taalangan ba't nga ni Carlos, kaya nagmahop obisina, asin no kumati mabatbati dito balay, no saan nga sika nga manugang ko. Asin no ti mga sikaso kanya kakatugangam nagkabawakon no saan nga sika nga iba't patid ko nga manugang. Isumad lagayim na nga talaga nga nagsayasayat ka kanya. Gabutan na siya at kabat kanya. Apalan data, kita dumalita nga karuba. Tadatalang itinapintas ti panaglangin-langin ta, relasyon ta nga sika nga mano, siyak mat nga katu, iso nga mano katu. Hello, nanang.
Ibagbagak man no ka manong naimi ti asawak. Nga sila damad malaw ko nga pagbalbaliwan ni nanang na. Kas kumatian niya. Adar aramiden na, intunukan kat panawan na. Intunukan, ibagak nga mapan na ituloy, di aramiden na. Apejak penalpasaya ko na nakitampay ah. Mapanan to sublian at hanapay na iring pas. Ti amuna ka nun nalpasan. Agkabaw nga ta ni nanang. Mabali na kasta. Kasaritak to rin kapsat ko. Nangro na kita asidig. Api ka kasarita bida. Siyempre, nagkabaw to ni nanang, kita mas sumulat na mata. Sumulat na nga. Mangayawan kang kuana. Nga saan lang nga siya nga burdak. Iti mangayawan kang kuana. Nangro na kat ni, mga opisina. Carlos, awan ti pagdanagam. No kasanod kinasiyaan ni nanang, kanyak, nga manugang na. Agbalin na to ang itultulo nga na siya at kang kuana. Just in case nga kaboton. Oras ang mong ina, kabaylam to nga tanga si kasuan, nga dalosam isuna, nga mag-igam to kita rugit na kada dadumapay. Saan nga tabat nga nakaharong ang kapo? Doon na kita kabukit. Nga rugit ang dalat at sa pinda. Kabaylam to nga tanga mapandalusan. Saman nga isuleta pang panunutan kat ni. Mading imaginin. No kasanduman ti klase ti panagkabaw ni nanang, ti katugang ti inam, may tulad kanto nga tamat nga si kasuan. Yung baka maumakan to, Elsa, baka ibagam to ti panunot mo, ay, sakti kit di maringgurang kit manugang laing, nga matasak ti anak na, baka kunam to. Isungat ko kunak. So papakak tumata. No kuman nauyong kanya kita agad, no kas pagarigan tagkabaw, pambarakon pa to, nga si kasuan ka. Saan ka ba't nga nagbalin nga na siya nga katugangan? Itagkabaw ka na, pag-isyak nga manugang mo ang intrurumen mo, asikasuan ka nga ta, kuna ka. Ang yung gabutan nagbalin nga na siya ni nanang mo, iso ang pagdanagam, Carlos, siya ti makamok yung kuwana. Nung kasta nga makikaruba ak manong nemi tawis sa kumamit ni nanang nga agaliwaksay nga makikaruba tituyak lata malasan ko. Like kita makikaruba ka lata makialawaksay Tapno awan kong kuna di kita karuba ta mga kidino ibagada nga di mo amot pagikaruba kabuta na say at relasyon ta nga katugangan. Kunamit no kwa ni nanang. Kat siyempre kabot ta makikaruba ka na dumadumot di kita mapagsasalitaan ada na kita chismis ada mga ibagati kastoy turungan tsak ti mga ibaw ingan dan ti salitaan. Ay, Elsa, kumusta ka mat kanina na anong tagan ni katugangon? Corazon, kumusta ka na corazon? Ti manu ken katu. Sika nga manugang, ken iso nga katugangan. Okay man. Dito nga takagbalbali ti relasyon nyo. Adukas ta ka. Nakasaysayat da ita. Intunukuan kang kalaid ang nagapapa. Kasi lakad ni Nana Insa ni Chris agkatukangan da gajay. Di da mo apaw kasto na ti panangap-apa ni Nana Chris iti manugang na nga ni Chris. Ay ni Nana Insa ko nakuma. Iti ko amatang imamo matan di bakit. So na nakaamamo itan, nakataltal nadan. Apay nga mga imamo. Iiyak madam mo, baka na amiris na nga sa nga rumbing nga papain na di manugang na, tanasiyat mo di manugang na. Awan to nga tatagbalbaliw ka na kayo. Apay ko mga agbalbaliw kami. No siya kakit sana to agbalbaliw. Kasa nun, nagkabaw ton, kita daldalosam to, digdigusem to, kada subsubwam to, maanusam to nga ta, kita katugangan matlaeng,
Sa mumat nga pudnungay na. Dagitin tupay, pudno nga anak, dedan tupay maanusan, nga si kasun, dagiti inada. Anong tulagi din nga si ka nga manukang laang. So nga jaklakit mamati, Elsa, ngagbaling kan tulat nga na siyat nga manukang, nukas ta nga kaboton ni katugangam. Amuyo, nagbaling nga na siyat, kadagtultulo nga na siyat katugangag. Ag supapak to. Jakayat nga ipakita karigiti anak ko, nga saan nga siya ti parang tartar ko iti katugangan. Katugangan tumat na ito eh. Agbalindan tumat na manuka. So, diya kahit nga ipakita ka na kuha na ti mading aramid. Alagit para makitan to lang ah. At damat pa nagbalbalo di gini pasamak kat. Kasla kumatibiyag ti tao kasla panahawan. No naragsak kayo na baka mandamdaman naliday ka. No natalnat biyag mo ita, baka mandamdama, nagulo, nariribo. No salun at ti pagsasalitaan manon nemi, napigsapay laing ti katugang. Kaya na pay lang ti sumabay kanyak magtrabaho manong. Aman. No kasano ti partak ko, kastaman ti partak na. Sana kas kanina dumang bumakat dan kat kumapsut dan. Ag may maintenance betin na. Kaya po adala minsan manong nami nga angalin na ti sakit ti ulo nga maulaw. Na sakit ti tiltil na. Pina-check up ko yung doktor. Kumusta ti katugang, doktor? Gagangit ata karigiti, tayo nga nakaskang kuha na. At ay, saan nga napintasin iti flu, panagtaray ti dara karigiti orat na. Gagangit ata ko na tayo nga, high blood. Iso nga, irisatak ti katugangam, ti maintenance na, kaya nagiti vitamin. Ilaw kayo ang pay, doktor, iti vitamin, iti pangkontra ti kabaw. Dabay at manbadlo mo ti katugangam. At dadagiti kundaw ita, doktor nga ko ha. At ako maubra ng tinukan isarding na. Ti amo na kahit nalpas na. At dadagiti kundaw doktor nga. At ako aramidan na. Ngayon din irubot nga aramidan, malipatan na. Kasta. Sige. Katugangan manugang na ka, anak na ka. Manugang na, doktor. Napintas man ti relasyon nyo. Awamot sa bali ng mga sikaso keng kuha ng doktor, no sana siya. Tati anak na nga asawa, kati sumutek ng trabaho. Ala kita siya, at among nga sikasuan na ti katugangam, nakaroon na nagkabaw to. Aging kamanong nemi ingati may sang agsapa, nabigla kam amin manong. Nabigla kam amin kunak, diya ka mo, tanaladladawak nagriing itidayta nga bigat. Saan ngamin nga sumbrek ti pisina ti asawa ken mahan nga mapanagbasa dagiti anak ko. So medyo inladladaw ko. Nga nasapsapan ni nanang manong nemi nga nagriing, nga supakidi, iti nangriing kanyak kana kami. Gagapot kas taon ni matin manon nemi ti panagkanaptug na kimanagparag kirad na ti kusina kalbasan na bumuk. Griing kayo! Nanaro na kasi kakindalay nga manugang. Ay, po aya. Sakit din nga katugangan mo paturay mo agistimar dito kusina. Siga nga na kamkamang, rumpan nga siga, nagkutik, trabaho dito, ipakita, kinasayat mo kung manugang. Nagkinita kami ti asawa. Sino na siya? Sinaludsod na. Kaya sino ko mapangarod mo sa angin ni nanang mo? Tamang pa lang Diyos ko. Bimangon kami nga asawa, rimor kami na. Intultuloy na tayo, manong nemi ti katugang, ti batog agbudag-budag, iti kusina. Nang, apa ya? Hay! Di asawam, di nalaing asawam. Kung naman no, sisinod ta nga nakaasad sa daot.
Iso ko matagasi-kasi dito ay. Iso ko matagloto. Yung siya katugangan na. Yung bumakit ako. Siya magtarakin ka na kayo. Kaya po. Amo yung mata nga tulad ng bagbagyo. Siya tipanuray yung trabaho. Nanang, handa kami nga pagtrabaho. Sino ka ron? Namnamay yung mga sikasi dito. Haldawan saan kami nakariing. Nalado ka nga nagriing. Karagiti apo ko yun. Kapag tao matsarek. Kanaon ubisina. Oray mamay. Ha? Turog kayo. Sadot kayo amin. Na naroon na kada sa asawang ko naman. Kay malakalaingan. Isukin din di paserserbihan. Imbas ko mga isut nagserbi. Nanang, hagtal na kayo man lang ha. Umikan tuman tagtugo kayo. Di na kamasagsaginan siya kang Carlos. Bagat amuyo pa ng siya ni Carlos. Ay, sino ko mga anan pa nang ipagpagarup ka niya. Kabaw! Oy, ubingak pa. Tapno sa anak. Tapno, ibagayo. Kabaw, kanak, kabaw. Napigsak pa yan na sulun atak. Napigsak nga talaga. At napigsak pa titimak yun. Nga magtal na kayo. Bigbigat. Bigbigat na altawan. Gaba man nung name ito sa anak na umasadek. Ayan sa asawa mo ya. Di masadek ako. At tuyak nanang. Huh! Kung nambla kalaingan ka. Ay. Ha. No maikamang ka kada kami. Kakayat mo kagpaot dito ay. Agsigsigbat ka. Agagagat ka. San ka agpatay-patay. Aglalaing ka. Dati-dati mo't nanang nga nalaing ka. Nalaing ka. Huh. Dati-dati mo't nga na siya relasyon ta nanang. Ano siya? Siya po ya. Siya. Bagkid ya. Di kay pagtalawad. Ti asawak ti si mong Batman. Nanang, api ko mapagtalawad na kami. Kat balay mi na ito. Saan tayo nga family house na ito eh? Tayo yung family house, kalpasan ini nga natahin din ni tatang, agbay may sakit mo din. Napagtutula kami nga kakabsat, nga alain na ka dito eh. Kamuta sakti burdak, so ang agyan kakata kami. Api kami takit ng halakan niya. Ang bale, may ibagayo nga balayo na ito, ikit awan karbe nga. Alpasal lang kiti pamigat. Irubat ko nito na arwatak. Tenak ka iti sa balik. Paano nyo nga ron? Kaya na tikapsat mo ah. Amoy ka din sa dinot, ayan di kakapsat ko. May salahin tikapsat ko nga dati asidag. Sino? Hanyo malagip? Ay. Ala, ituloy mo. Sika ka, manugang nga ginalaing ti mga sa kanan ti pamigat tayo. Nasakit ti ulok, nasakit ti tel ko. Makapungtutak, marurudak, kabuti kasto nga ramid yo. Nagkinita kami man ti asawak, manong nemi, kat tinaramid ti asawak, may kanang. Tagsubli ka pala to kwarto yo. Ha? Mga tao uminom kayo lang. Uminom nga niya. Nabanog kayo. Talaga ka nabanog ka. Siyempre, nabanog kayo nga sao nga sao. Sumuro siguro ta high blood yun. Inatibay ti asawak manong nemi ti inana nga napan iti kwarto na. Nakikinita kami mat nga kakapsat manong. Ay, kakapsat. Nakikinita kami mat karakitan nagko. Sakap nagtitinulungan manong nemi nga nang ituloy ti trabaho ti katugangan. Kuna kanyak manong nemi ni Jerry. Ape kasi yan, napasama ka ni Lola. Mamang, tiyak manam mo. Bigla man lang na kasya eh. Salamat lang gumuloong ang titimag na. Nagbalbaliw matan. O nga rin ako. Pasit sa reta at nagkabaw na. Sa agad yung nagkabaw ti natainganan kat saanan nga makatakder. Sa bali mata, ako na nga magkabaw. Bedridden na. No bedridden na, aglalok kami sa Giant. Saanan nga makatakder, saanan nga makabangon, tanakapsot nga ruden, natainganan. Kadwa na mata nga bedridden na, kitagkabawan. Nga madamat na kitagkabaw, nga napigsapay lang. Nasapa nga pa nagkabaw. Ngayon pa nagkabaw na kadiretya na, mamangkit ko amat, balasin na kayo mat, nga ta kayo timanugang na.
iso ti katugangan nyo. Malasin naman, papang. Malasin na kami, mahit. Nga apo ko na. Di ba ti agkabaw kat hanaamon mo, andyan papaspasama. Datay dito ko na ni doktor. Nadahay blood nan. Taore ag maintenance. No sumuro. No adala ti makita na nga pagpungtutan. Nagpungtutan. Hanan no makontrol di Rick nana. Kaya tiyong sa una nga kabaw no di kat nadahay blood na. Una tagpungpungtot nga ron. Nga makaungat nga ron. Nga kuna nagsakit ti tilter na. Alala ko. Alala. Ituloy ang tumarato kahalpasan na. Akin-sarkan to si kada Jenny ha. Tagagadan ta tumatlamangan. Ngem saan nga nakigadan nga nangan manunemi ti katugangan. Gabot a bakasyon, kompromet, napanan di kita anak ko, anda nang ipag-ada, mamanggad daw, di ka eskwelaan na. Kadagtakam lang ang talo manunemi ti asawa, kan ti katugangan, dadali ti balay. Hampay na migat inanang. Kinuna ti asawa. Mangisaga na ka man, tinagpakanan. Hampay na kapsutan. Tsaka mo, salada kagura na. Tsaka ito rumor ko na. Sige. Mangisaga na ka sikat maman. Ano nga ito ni sika? Dati-dati ba't kadwa kayo? Sa mesa, sweetheart. Nukas dati papaspasamak kang kuha na, katibagam nga saan kang tumao ha. Sige. Bahamta siya karoon ti mga sikaso kang kuha na. Nagtugtugak ni muna ti si Led, ti kwarto, ridaw, ti kwarto ni Nanang, ti katugangak, sakbay ng lukat kumano. Nanang, di ka pinamigat, kada ang taldawan, panagmimirian naman yun. Insar kung dito ti kaninyo. Hoy, tayo pa rin pagpagarup mo kanya. Saan ko kabilang ti rumar, nga mapanti ko siya nga mangan? Amamat ang saan na kayo nga rumor. Di, rumor, sulat ako mangan. Hindi pa rin paggarup mo kanya. Awang kaya kon? Tapno, sana kon nga makamangan, subsubuan na kasta. Nakit pa kasi mga inutilak. Sama na kasta. Ay, rumor ka nito. Ipaano mo di kita? Tsaka di kita. Ngatamok pa kasi nabidungam. Ala, ni Nanang. Ay, ngatamok ba ka no? Kahit mo nga matayak nga katugangam. Ano kakastakit nga manugang. Di mo ka di malikip, Nanang. Nganot bang daydayo kadatata na siyata. Siya nga manuk, ken siya nga katu. Nakasayata. Aking kinuto ta, tinulong ta nagtrabaho. Amin, nakabitnas di ba nagtinunos ta. Ano mang daydayo kadata. For how many years? Na nangim apay mo tinakastoy. Di ka man naging kukuna. Among madket. Nga mabang ka makikarkaruba. Nga ibagbagam dita nga syakit madidakas nga katugangan. Ilindot at sikat idakas nga manugang. Sadot ka. Siyak pa yan nga bakbakitan nga katugangan. Ti panuray mo nga trabaho ti balay. Alam, mga kayon takwa. Agtumar kayo. Tumaron yung ti maintenansyo. Hamad nga rin ng baling agtumar kayo nga umpay nagyan ti tiyan nyo. Anak isuro! Amok na ramidek! Mga anak rin na kahit ko! Laro marka to yan! Niya. Alan, rumarkan! Diyos ko. Naku, nagtinakam ko kad nagtungpalak na tanmanong. Nairanamat nga pimanaw gayam ni Carlos kad dinangang tinapasama. Inaagawid kat nakita na palang nga awan tinaksay idin sa ganak nga kanin ni Nanang na. Di mo pinaka ni Nanang? Namun sana kaya? Pagsawsaw anak bete. Sa bali ni Nanang mo. Ano nga sa balin ko na? Kabaligtadan ti kinasihat ng katugangan. Kahit mo asawan, ididamo kat nasihat ng katugangan. Kito, nagbalinagpad ka nasihat ng manugang na. Itan, dakasan nga katugangan ko na.
Hanggang ako nga dakis, madin sa balit araramidan na. Pagsawsawan nakmat. Kasi lang nakabaso lang, kang mo no, ang basol ko. Baka pa sa datat pa nagkabaw na. Kasi nagkabaw. No agkabaw ko man, di na ako maamon nga siyakit manugang na. Di na kabakit malasin nga sikat anak na. Anong arito sumrukin ko na? Tsak na mo. Balbaliwan ta pa check up. Sige, nusok ko na. Di mabantang pa check up iso na. Yung pilitan mga mangan. Baka makaanak sakit na no saan nga mangan. Dua ka mga mismo manong naimit ng isarek edikanan na ket ni Carlos manong tinangin baga. Mangkay nang madino mabisinan kayo aldawan. Pangal daw manen. Tsak kadibot ko na kada kayo nga saan ko kayat di mangan. Hoy! Hoy, sige, Elsa! Nanang, saan yung bugbugkawan ti asawa? Kasano nga nga pugkawan? Nakalulawag ti magkakingkuan na tayo nga saan ko kayat ti mangan? Imo nang insarek na natin nga kanek? Kanya tayo mok makata sa bidong na? Apay, jak kabaylan ti rumwar? Iti silad ko, mamanti ko sila mangan ko na pagbalbalin ako din mo inutil? Oh, isa na inutil. So nga, puano kayo, rura kayo to'y. Mga nagtulad na kahit kung mangan. Akan din nalawag ka na kahit na. Mas masamak ka na kayo, nanang. Nagbalin kayo, magtinagastoy. Idin to ta, dayawon dit kinasigpatyo. Kinasiat yung relasyon yung katugangan. Abi kasi, ano mas masamak? Ano to, sumuko na kayo, ay. Didak pa kadanagan ko, nakman. Saan ka din ang dalawag sa ako? Mga anak, tulad na kahit ko timangan. Papalan ako mga jak mga numabisinak. Alaman? Sige, bahala kayo. Kunamat ti asawak man. Rimor man ti asawak, tadanapanan na, ito siyak, manunay, may malagip ko, nga babanbuludin iti karuba. Idi agawid ak manunay, padasak bampay kakasaritat katugangak ko na. Ngam nakalukat tiri daw ti silid na. Idi kitahik manunay, ti ako nag-awmatan. Ne, sunod na panan na. Hala? Nanang, ayan niyo. Napanak iti sangot ti balay. Awan. Iti likod ti balay. Awan. Iti abagatahanan kan amiyanan ti balay. Awan. Nagsalut-suda kiti karoba. Nana, dayo lang nakita ni nanang ti katugang. Yamit. Abay, awan na ya. Awan ma. Aguri ka man, Elsa. Abay, kasla nagbalbali umatan ni katugangan. Nakapigbig sa ti uni na, mangigmi pa dito. Itabila bigbigat na yay. Sao nga sao. Naling madgayam nga sumao. Naungat madgayam niya katugangam. Huwag na ron. Abay na kinuha na ya. Tsak man mo. Kaya lahat nga nagbalbali. Napan na nga ta. Inapan sa pulan, ituloy nga sa pulan. Inakman ituloy nga sa pulan ko na tamang ano, dadaka sa mapasamak kang kuha na siya pati pabasulan ti asawa. Aging ka man, naiming makangigak, itinapig sa nga riyaw. Inalistok, tinagna. Kinarintar ko, nagtarayak pa yun. Kasla buses na dyan, tikatugangak man. Likit, adumatan ti kaap-apa na. Ay! Saan nga siya pagbutbut ganyo? Hanak mabuteng! Uri, bakit ka na kastoy? Saan nakapaado ka na kayo? La, dumarop kayo! La, masinig kayo! Masinig kayo, tumakita, kayo sa pulan nyo! Hoy, dedan, manugang na. Manugang na, Elsa. Ay, imbag talimay ka na, Elsa. Sa alimat, bubraan na ito katugangan mo. Tila dapat kahit na nga kaapa. Agsapsapol, ti kaapa na. Kapiningat na, katinong pa na. Ayawan, ti makanangawakanyak. Basta umastig, ti sa sunuman, ti makabael. Ang kakabuteng. Ay, hindi pa lang dati ko mapunuan ako. Apit ko na yun, tsak manipatan din na namin yung kanyang ide. Yap, apain na kide. Itaman. La, umastig kayo. Nanang. Isino ka? Ha? Hanggang umastig. Apay, may sa kalabang ka? La, umastig. Alagplasar ka. Pinungot kaya mo? Ha? Pinungot. Nanang siyak ni Elsa. Ti manugang yo. Manugang! Ha!
Hawa ti manugang ko. Siyak ti manugang yo, ket sikat ti katugangak, siyak ti manok, sikat ti kato. Manot kato, tuktuak tupay taolom. Manong nimi salat nga paanawa. Kuna manong nimi ni kinipagsawsawan na ay na ibagdaawan ti mang tutup ken kuana. Tanod at no adto mang tutup ken kuana, amahan ko mano kakaasi kumat na hoyan. Tiladang isa sa una. Di napat nga amo no sa sino na kita kasasarita na. Sino kaya kung kuna nang tubod lang? Nanangay, di papagunyan. Agawid ta nanang. Apag ko makagawid at. Dito palay ko kuma. Siya ni Elsa ti manugang yo. Awan manugang ko agnagan ti Elsa. Kaya mo yan sa sino kayo? Siyak! Siyak ti Reyna di Kinibalites! Saan sa akin nagkabo daw ito magtitsan? Ano na ko nam? Hoy, tamom saan ko nangeg! Agure ka man. Hoy! Agtaray ka, gumay ka. Nana, gumay ka ito. Yung kawit ko manong nimi ti iman ah. Ti makadakas manong. Iti pa nang gikawit ko ti may sa nga iman na pag-isong agbuelta ni nanalpak matin tungpa na iturupak. Ano ko? Nana, nga tungpa ka. Kaya siya kayong kalkalaban mo. May mana. Nana, tala kayo. Kakadwa, padasyon, tulungan takman lamang tingnan nyo ti iman na. Tingnan nyo ti iman na. At ni masdeg nga lalaki manon nimi nga duwangan ng tenggelan kang kuana. Kat kastoon iti gulagol ni nanang manon nimi nga magbagang ibatandak. Aging nga kinidaw ko kaya ginawa lalaki manon nimi ibagkat naman layangan nga iyawin na sa diabalay. Manong nimi na iyawid kon ti katuganga. Ngam kaskas dilat nga saan ngagtal na manong nimi. Aging gadimtengen ni Carlos. Abay, napasa. Apo, nakadil-delikado tayo. Nanang mo, tikatugang ka nanang mo. Imbaga at dadua nga lalaking karuba tayo nga nang bagkat kang kuha nga nangyawid dito balay. Sa dinukort yan, dati kwarto na. Nakuha naman lang sa sinunod kaapa na. O nga ron katadayo ak pa, kitang ko na timot na. Sa bali mo ti mamaspasamak kininanang mo. Dinakpan ang mo nga bigbigan ng manugang. Nakasaysayat kami di. Ti manukin kato, o kunada, kabimpintas ng aking kinuto. Mano ken kato, ng aking kinuto. Manugang kin katugangan. Alangit ananusa mo na. Saan ka di nga data madlako ng kunam kanya kidi nga no. Kas pagarigan ta, kasapulan ng nanang ko kat masikaso. Nakasagana ka mga sikaso keng kuana. Malaksid no, inakto ka sarita na kikabsat ko ta umay da sublatin. Sublatin nga pag sumublat dapat nga pag ganan ni nanang. Ta mga no kumarkaro dahil kita agdangran, agdadael. Bam, takasarita kasona. Duwatat magkasarita keng kuana. Orakit nagtalnan. Kinunak ti asawa kat siyempre kami sila na nagtugtog kami muna sa aming lukatan. Nakatugaw ti bakit manong nemi ti iking ti katre ka kimita kada kami nga kumuskusilap. Nanang, abay sino ka? Siyak ni Carlos. Tinauding anak yo. Da kami limang kakapsat. Isumat ti manugang yo. Ti asawa ni Elsa. Amoy ka dinanang nga idi kat nakasaysayat ti relasyon yung adwa. Mapin mo tayo nagbigla kas to. Mapin mo tayo nga rumor kayo nga mapanmatin makiap-apa nga agsapsapol ti kaapayo. Ano magrik na yun, nanang? Ha? Kahit yung kading ipanda kay doktor? Ano kung sakit ko tapos yung nakti doktor? Napigsa kong pa lang eh. Napigsa. Talagang napigsa kayo at nagpigsa buo niyo. Napigsa kayo at makadayo ka pa lang mapanagsapsapol ti kaapayo.
Nga napipinas pa nga ta, kuma, no nakapsut kayo, tapos saan kayo makadayo. Nga da kuma magatangan nga buta kayo, no wheelchair yo. Huh, takayad mong bali na kinotel? Oy, Jack to italek, nagbali na kinotel. Talak kunto kita nga bali na kinotel? Hana, nga mabalin tayo ta. Talaga ka saan nga mabalin? Manong Nemi, nusumro ti katuganga kat talaga nga agpakaro. Adamang yung baga manong Nemi nga saan nga agkabaw, no di kat agbagtit. Tati aramidan na manong Nemi kat aramid ti agbagtit. Aramid ti ada sumsumro na. Aramid ti kunada nga ada bulbulanin na. Baga ta saan nga agdangran. Ngimit agangahin manong Nemi agdadailan ka nagiti lunglungin ka dalikaman. Kasi si may isang bigat manong Nemi nga gapuak itilikod ta madamat ti pa naglablawak no idi manong Nemi kat tultulungan nak ti katugang itan. Isod ti pakaringgurak nga anawain no kasta nga agdadail maten nga gala ka nagiti plato sa day burak-burak. Hoy! Nanang! Lapat na sabto basta basta ka! Apo, aglimlim nga tumaten na ta. Kasta ulit matin pa nang ibato na kadagiti may gaman na. Biyang kung tumatin manong Nemi ti agpapaarayat kadagiti karuba. Ngimpati dagiti karuba mabutang dang asidgan tamangan kano no isudat matamaan kadagiti ibat bato na. At ang mga maga nga magayam talangin ti pulis. Nagtungpalan na kasta manong. Tanong kasta nga mabanugin niti unag ti balay rumwaren data agbato agbakal maten manon agdadael maten iti nas nga dikiti ka alikamen ti karuba kapilitan nan manon nga nangayabdan ti pulis piman ket napandanin balo idi mamon ti asawak ti mapaspasamak mano pakamok ti kapsat ko no nasken nga maisarek iso na ti mental hospital kita aramitan mi kasaritak, tawagag na kapsat ko tapno, makapagsasalita kami. Ipakamu katakawat at imadin nga mapaspasamak kininahanan. Kasta nga ron tinapasamak manong Nemi at imaten agkalma ni nanang. Di ba kasdawa mi kat api nga saan nga kapsut, kat saan nga mangmangan. Ngam kunada, kasta kano di kitay at da sumsumro na uno at dahil ti panunot na. Tsaka mo. Adamang ibaga manong Nemi nga gapot ti sobra ti kangato ti presyo daran na. Ket mapektaran ti utak. So ngagmuler, makaaramid ka rin sa nga na siya. Kapilitan manong Nemi, nga ti mental hospital tinangapanan mi ti katugangan. Mas asyana ka. Mas asyan kami. Mas asyan di kaya anak na manong. Siyempre, saan na makadin natin inada? Maibati iso na dito mental hospital. Ngano kasta nga mapamisarong karan manong Nemi, talagang saan na kami nga malasin? Saan na kami nga mamu? No sa lusod mi manong Nemi, ti kasasaad na babayan ka na gito nga mga asikaso kadakwada kat nagwingwingwing. Nagwingwingwing ta manong Nemi. Kaputan ni Apo Diyos kanulaing tim pagkidawan ti tulong. Tap nagsubli ti simbeng nga panunot kendrik na ti katugangan. Nagdagkalakawak manong Nemi. Hindi ta awanin ti katugangak dito'y balay. No kasta nga mapanagbasa amin di kita anak ko mapanobisina ti asawak ket mabati at. Malaglagip ko ti katugangak. Ada ko maita nga kadwak aglumba kami nga agdalus, aglumba kami nga aglaba, aglumba kami tanyaman kahit mingaramidan nga saan nga paati isunod. Nagdagkalakawa. Yung nasihat met, no sadya ti paayan na tapno awan ti maperwisyo. Wano may sakripisyo nga madadail, no agdadail. Nangrunan no mapampay ti karuba ket agdadail. Kasano na damadangran na nga pada nga tao.
Kasanunod na makapungtot kang kuwana kita, luguban na nga papatayin na. Nasihat mo ka din na, tada isunan sa mental hospital. Aging ka nga nakawat kami, manunimit isurat, manipod iti mental hospital. Kasapulang ka nung mapang kami. Napang kam nga iti asawak manunimit. Dinamag minapay. Kaya di inayo ti rumwar. Tapi doktor, okay ka din? At nagdugon daway nga nalimpyo ti panunot na ket maligib na kayo. Salsalud-sudan na nintun kaano nga rumwar. Ngagsubli ka na kayo. Intunukuan, sa balik man naman tikuan nan. Ngam ka nagito ket napautan nga saan nga simbro. So, inaibang kayo, tapno kasalita Yusuf. Kita salita mi nga rod manong nimi di makita nak. Oh, Elsa, may dir manugang. Nanang, may dir katugangan. Naging inarakop kami. Kung amalo nga, di ako may sarungkaran. Kaakalain ko magbagakin ni doktor kahit konti kawid. Yung sandak mat nga basta palubusan. Sa kumat ka kahit taglibas. Kumusta ka mat ka na kung burdek? Kumusta rin kapsat mo? Ti pamilyada. Dagiti apukok. Dagiti apukok ti tuod. Nanang. Kahit yung ka din tagawin? Unay-unay ah. May iliwak ka na kayo. Langro na kang kamay dirmanugang. Laglagap ko nga rin nga. Kastaon ti apal da kadata. Gabot na natakanupay lang mit katugangan nga king kinuto. Manuken kato nga king kinuto. Naragsak kayo? Naragsak ka manin no. Pumala ko dito kinagsubliak dati. May ilang kong nagdapo ko ka anak yun. Nagradwardahan? Kada ito yung may bulan nga graduar ti inauna nanang. Nakita mo kita. Nagtalin na yung dito kasi nung mamatan. Tanak pa iti patag-graduar. Ni Jerry. Santo sumaro nung graduar ni Jenny. Sa ni ano? Di yung malakip ti Buratak mi. Ay, ang malipatan ni Jelly. Sige na. Maasikaso nga rodan ni papeles siya tapno may release kayo dito mental hospital. Kaya nagsubli kayo sa dilugan tayo. Nagsubli kayo di balay tayo. Hindi sumangpet kami dito ibalay manon nemi na kanda doon, dagiti may simmarabo kininana. Kat malasin naman ita. Nakaragsak mo ni nanang manong. Ti katugangan. Kada doon adag nagsalsalod-sod. Ay, kasano ti biyag iti mental hospital, kamsat. Yung bagpeking ka, na napadasa mo tina-mental. Kaya mo na. No, kaya jo agad padasin mo pamansa di mental hospital. Kaya jo. Tapos mapadasan mo agyan sa di mental hospital. Ay, di mi kayat kamsat. Nadaon ni pagkami ng mga namin kinaabot Diyos ta, saan ko mga aglukay ti tornilyo ti utek mi. Nagtultuloy yan manon nimi nga nagsubli ti dati nga pintas ti relasyon mi nga katugangan manon. No payat dani kiti ang angalin ng ti katugangan. Sakit-sikat na, sosop na. Siyempre, manon nemi, agagas tumatmanin tayo mi agas na. Nakadado manon nemi nagiti paudag na nga agas. Maintenance na, vitamins na, agas ti arthritis na, kanda dumapay. Hanggang balik ko namin, iti asawa, nga magastusan kami kada iti maintenance na. Tinasken, kat saan nga sumsumuro isuna. Tinasken, adda isunan ti sidong mi, tinasken, ket napintas man ti relasyon, ti manuken katu, manukang ken katugangan.
Ngaging ka gitoy, aging ka gitoy nga si istorya ken ka manong nemi babayan ti patang said ko ti detalyana iti messenger mo. Ket talaga nga napintasan manong. Dear, napintasan ti langin-langin mi. Nagsubli manen iti dati. Ano anda lumabas, ay, ti manuken ka to, manok ka to. Nagpintas man natin kay panagking kinoto. Barbarang naawantod ti sumro. Kung kunadang iyo'y uyong ti manuken ka to. Nagking kinuto. Nagpintasan iti inda pa nagking kinuto. Sabay ko mataawanton ti sumsumro. Aging kakarag ito ay manunimi ka talaga nagtalinitan ti simpeng ti panunot kendrik nati katugangan. Ang tagonakon, marasaak met, nga kumapsot met isuna. Nagraduaren iti college iti duwangan nakmi manong na Jerry kani Jenny. Ket sumarsarunon ni Jelly ang graduar. Ket nung kasanulaing, agasawad no ba't na kita nakmi. At danto na po ko tituod, ti katugang kada kami kini Carlos. No pa'y di inuuna nga anak naman nemi. Di inaunang apu ko na tuod at dapayin manugang na. Ket no aganak di manugang di inaw ng apu ko na. Anang harod? Anong to harod? Apu ko tituod, apu ko to na titapan. Manong nimi. Gabot at wen, manong nimi ti katugang kada gitoy. Ket nasurukan ng 80. Idawdawat ko manong nimi nga sapay kumata sa anin nga sumuro. Kanawang kumantak kala problema mi ti asawak. Agraman na kita anak mi. O problema mi iti katugangan. Nadungaro ti pagkasalitak manong. Kalagyaman naklaunay ti anos mo. Nga nangurnos. Kalpasan nak-insend keng ka ti Italiana iti Facebook. Iti Messenger. Kaya sapay kumata. Dapat na ibatik na ngalaing. Wano adal liliwakin pagsanamingan ti biyag. Kadagripada kan ti mga kinagbuya. More power. Tuy, nga nagyaman nga pagkaya mo, Elsa. Elsa, thank you. Iting ka pa ng iburay na ito'y simple na nga pakasalitaan. Ngam, ato na kita makarelate. May panggap ka na kita manukan katu. Manukan ken katugangan. Thank you ka na kayo, ka nagbuya. Salamat.